Hello, magandang hapon. It's lunchtime. Live muna tayo ng kaunting oras, mga 1 hour break time. Hello. Magandang tanghali po, magandang hapon. Naririnig niyo po ba ako? Break time po, lunch. Tapos lang natin kumain. Makikita po sa monitor yung ating rice cooker. Yung mga kasamahan po natin matutulog. Tayo mag-alis muna. Magandang hapon po sa inyo. Good afternoon everybody. Sino kaya Oy, Dars TV, magandang hapon Manoy. Manoy, nano-work mo po dyan. Company driver po ako dito sa isang consultant company sa Parañaque. Ang main office po namin ay sa Makati. Kayo po, saan po kayo nagtatrabaho, Dars TV? Paki-thumbs up naman ng isa dyan. Saan ka nagtatrabaho, Dars TV? Saan ka nga pala sa Bicol, Manoy? Medyo sinisipon tayo. Mainit sa labas. Sa umaga malamig. Hello po. Okay. Ano po trabaho niyo dyan sa Divisoria? Sa Maynila pala kayo. Parang nababawasan yung aking banana. Hindi dumadagdag ah. Merong laban bawi yata. Hindi ko ma-monitor kung sino yung bumabawi. Okay. Taga Castilla po kami. Pero may mga kamag-anak kami sa Kasiguran, Magallanes. Hindi ko lang alam kung sa lugar nyo mayroon eh. Okay, ano pong mga tinda nyo dyan, mga native product? Matagal ka na nag nag-YouTube, nag-YT? Hello po sa dalawang na naka-online. Magandang naririnig mo po ako? Hello. Try lang po okay, bago rin ako na mga last November lang ako nag-start. Pero last week lang ako pumapasok dito sa mga live stream na to. Kasi medyo busy sa trabaho. Minsan kasi 11:30 na ng gabi tayo nakakatapos sa trabaho natin. Comment naman po kung naririnig niyo ako. Okay, malinaw ba? Kasi kagabi kaya hindi ako dumiretso sa pagla-live kasi
nasira yung aking microphone, medyo wala raw sounds, sabi ng aking ninja. Mayroong dalawa na BG lang siguro. Nagla-live ka na Noy sa YT. Paki-thumbs up naman Noy ng isa. Pahingi naman ng thumbs up niya sa tatlong nakikita ko. Yung pang-vlog ko, cellphone lang ito. Tapos, ginagamit kong pang live yung laptop. Dito kasi ako sa opisina sa ngayon. Tanghali. Hanggang hello po sa 4 po. Welcome po. Ilan ang banana mo, Noy? Magandang hapon sa tatlong BG. Sinusubukan ko lang mag-live kasi sabi nila mas maganda raw na minsan-minsan nakakapag-live, nakakadagdag daw ito. Sana nga kasi simula lang natin mag-YT. Wala pa naman tayong masyadong mga banana. Welcome po sa lahat po. Magandang tanghali po sa Pilipinas, magandang umaga po diyan sa Middle East. Yung mga nasa Middle East po, magandang umaga. Sa ibang bansa po, hindi ko alam kasi Middle East lang po narating ko. Sa mga kaibigan po natin diyan sa Middle East, ang magandang umaga po. Yung mga maagang nagigising, thumbs up po. Thumbs up naman po dyan sa mga nandyan sa aking pasensya na po. Medyo bago lang po tayo sa pagla-live. Bali pangatlo pa lang to. Medyo hindi tayo sanay. Kaya siguro habang tumatagal, masasanay din tayo nito. Try and try lang po. Bakit po kaya nababawasan yung aking mga banana? Dati kanina 190 plus ngayon bumaba siya. Comment naman po kayo kung may alam kayo doon. Tsaka yung aking WH biglang bumaba. Ang laki ng nabawas. Marami ka ng Dash TV, marami ka ng banana. Pahingi naman po ng thumbs up dyan. Sana po dumami rin yung aking banana. Subukan kong mag-live araw-araw kahit isang oras. Baka sakali makahabol ng WH. Saka yung mga banana siguro mangingisda ako lagi. Mamayang gabi siguro marami na naman magla-live na mga kaibigan natin. Mangingisda tayo lang sa kanila.
Wala nga eh, na mayroon na 4 eh, kaso 3 pa. Kaso ayaw lumabas eh. Nakikita ko rito eh. Tsaga-tsaga lang, dadami rin siguro. Nagla-live ka na, Noy? Tingnan ko yung banana mo, Dars TV, kung marami na. Meron kayong kasabay na nagla-live ngayon eh. Ay, kasi simula mo lang nga lang, ay, mamaya no, pag mayroong mga nagla-live, sali ka ro para maminwit ng mga isda doon, marami. Mangisda ka, Noy, para dumami rin. Mga siguro mga alas 7 kaninang umaga si Manilyn Joel nasa Germany siya eh. Medyo marami akong naisda doon kasi yung iba eh nawala. Bawi-bawi eh. Yung mga sana walang ganun eh, nakaka-disappoint yung mga bumabawi. Pero okay lang. At least a part naman ng pagwawayte natin eh. Pag nag-video ka, no, wag mong ipatayuin yung cellphone mo para malaki yung makuha na pahigain mo siya. Kasi yung mga kuha mo, siguro, nakatayo siguro yung cellphone mo nito eh. Medyo pahigain mo siya para malaki ang makuha eh. Ito pinapanood ko yung episode, yung EP04 mo, malupit ang sayaw ng tabunok. Inuman pala to, Noy ah. Oo, Noy, mangisda ka daw sa mga nagla-live na mga kaibigan natin. Kasi ako kakaunti pa lang naman ng kaibigan ko, nasa 189 yung kanina 196 to. Ngayon 189 na lang. Nagsibawian yung iba. Ay talagang ganyan. Ako hindi kasi ako bumabawi, pabayaan mo sila. Talagang ganyan yung iba kasi namiminwit lang para tapos babawi. Hindi ko alam kung anong purpose nila kung bakit ganun. Dapat tulungan na lang dito sa YT para maabot natin yung criteria ni Lolo. Sa Holy Week na uwi kami ng Bicol. Siguro doon makakapag-video ako na medyo marami-rami. Meron kasi kaming family reunion sa Holy Week eh. Nangingisda ka na ba, Noy, sa mga nagla-live? Parang lasing ka na dito, Noy, sa call mo, video mo ah. Tala dance sana sinayaw mo eh. Lasing na nga. Hello po. Tsaga-tsaga lang tayo, Noy, para makahabol tayo doon sa
Pwede ka na yung mag-live kung gusto mo, gumamit ka ng computer. Kaya lang pag yung desktop ang gagamitin mo, mag-i-install ka pa ng camera. Kung laptop kasi na mas madali eh. Mas madali makapag live stream. Nawala na yung iba. Dadalawa na lang kayo. Hindi pa nagpaparamdam yung isa. Hanggang alaw na lang ako, Noy. Kasi alaw na ang time namin. Isang oras lang tayo magla-live sa ngayon. Hello po. Hello po sa tatlo. Thumbs up naman po. May pahingin ako thumbs up, Noy. Punta kami Noy kasi gaganapin yung aming family reunion doon sa bahay ng tita ko sa Kasiguran. Siguro pupunta kami ng Erosin at saka yung pink na buhangin, yung pink na beach. Saka doon sa Subic, sa Matnog. Gagala tayo na sa Holy Week. Maglilib tayo na isang linggo. Alin na yung bibidyoan mo doon? Okay. Pag may time, yung kahit dyan sa paligid-ligid lang, sa gabi, maganda dyan sa Maynila na ipunta ka ng City Hall. Dyan sa may City Hall, yung park dyan. Video ka, tapos yung pinaganda ni Isko Moreno na tulay, kuha ka ng video roon. Sayang kasi na eh. Tsagalan talaga yan. Ako na busy din sa trabaho, kaya ganitong oras lang ako makakapag live eh. Salamat na salamat daw sa nagbigay ng thumbs up. Nakaisa rin. Kailangan sa Holy Week, magmomotor lang kami ng kasama ko sa asawa kasi yung motor ng kapatid ko gagamitin ko sa Bicol. Pero hindi ako magmomotor pa Bicol. Yung isa kong pinsan na yun, nagbablog din siya. Oo, mayroon na akong 90 plus kaso yung iba kong video dinilit ko kanina kasi hindi na monetize ni Lolo. Kasi copyrights. Ewan ko kung alin yung copyrights doon. Dinilit ko na lang kasi bawas ng bawas yung mga saging ko eh. Ang bilis magbawas eh. Kasi baka yun ang problema kaya ang ginawa ko, dinilit ko yung 8 video sana yun eh. Malaki pa naman yung views noon.
Pero talagang ganyan, babawi tayo. Mahaba pa naman ang panahon eh. Kaya kailangan kahit na paano makapag-live tayo, tuloy-tuloy lang. Minsan makakatanggap ka ng madi-disappoint ka sa mga bumabawi sa magla-like tapos babawiin. Huwag tayo magpapadala sa disappointed doon mga bumabawi. Sige Nay, may trabaho ka pa? Okay lang, dito lang muna ako at tambay-tambay, baka may dumating. Kailangan magtiyaga eh. Naka isang oras man lang, mamaya-maya mga saktong alauna, mayroon pa tayong more than 30 minutes. Hello po sa mga nakatambay dyan. Paramdam naman po kayo. Kahit isang thumbs up man lang po. Help naman po. Na-inspire lang ako doon sa na magagaling mag-live kagaya ni Balugang Momoy saka ni Manilin na Joel ng Germany. Marami silang mga mangingisda. Marami silang naiimbita. Tayo guys wala pa masyado. Minsan binabawi pa nila. Pero okay lang. Basta tuloy lang tayo. Huwag na nating gagayahin sila na bawi-bawi. May naka-live na 3. Sa aking mga friends sa YouTube, sa YT. Bali pang-4 pala ako naka-live sa ngayon. Wala sila. Asaan na kaya sila? Dalawang thumbs up. Okay na rin yung 2 thumbs up pasimula. Sana dumami pa sila sa mga susunod. Yan lang kayo yung mga yung 3 kong sana hanggang matapos sa pagla-live ko andyan pa rin kayo.
Hello po. Magandang hapon. Dati rin, dati din po akong OFW. Saan kayo dati nag-abroad, sir? For good na kayo? For good na pala kayo? Sa Kuwait. Buti naman nag-for good na kayo. Magwaway na lang kayo. 2003, 2010. Matagal-tagal din. Close the door, Dad. Lakas daw ang boses ko, sabi ni Dad. Ang ina naman. Okay, Dad. Patamsak na lang po, sir. Patamsak. Nag-iisa. Hello, Nika Ilagan. How are you? Salamat po sa thumbs up. Nika Ilagan, magkadikit na tayo kanina.
Hanggang alauna lang po tayo magla-live kasi may pasok tayo. Mamaya back to work na tayo. Mahina na naman yung ating internet, yung wifi. Medyo nagkakaproblema sa wifi. Ano po? Nawala na si Nika Ilagan. So, magkano na ba ang sardinas ngayon? As of February 1? O, ba, 28? Ano pala? Talaga ba? So, hello guys! Welcome to my vlog again. Sa mga hindi pa nakakakilala, my name is Dayan. Please subscribe to my channel para mas marami kayong mapanood na kung ano-ano vlog sa buhay or yung mga ginagawa ko as a mom. So for today, ang gagawin natin is ano nga ba yung mga nabili ko na grocery worth 1,000 pesos. So sa panahon ngayon, sobrang unti na ng 1,000 pesos. Madalian ako nag-grocery kasi maulan. So, kuha lang ng kuha. At kung ano yung makita, ay di go. So, ito na nga. Medyo maliit lang yung kahon niya. Kasi kasama ko sa Mateo noong grocery ko. So, kailangan kung ano lang yung mapipili ko, maliit. So, unahin ko na yung Wala. Wala na sila. Nawala na silang lahat. bawal na sa mo, ano, na pagkain, ano. Journal. Gout. Oo nga, gout yan. Kasi yung namamaga yung ano niya. Namamaga yung kanyang mga singit-singit ng buto-buto. Ano yan sa pagkain? Mahilig pa kayong kumain ng mga ano? Mga lamang lupo, mga ano? Mga mataba? JLR Dallas Vlog. Ayan, tapos na rin siya si JLR Dallas sa'yo. Ayan. Balikan mo lang maya-maya. JLR Dallas, andyan din si Chris Kate Vlog. O ayan, JLR Dallas Vlog. Itikit mo si si Little White. Kasi nag-LS din yan. Nag-LS yan ng araw-araw. Marami na doon makukuha ang banana sa kanya. Bukas mag-LS yan ng anong oras. Magang ano yan. Magang anong oras pa sa Pilipinas ang LS mo Little White, anong oras?
PJ. Ticket mo na pala. Okay. Hello po. Ayun, cooking ina, itikit mo. Cooking ina mo, itikit mo. JL. Sir. JL Ardales Vlog, itikit mo cooking ina. Oo nga, kaagap ka. Kaagap ka sa Pinas. Oo nga. La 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 la. Anuhin mo na yung pagkain ng asawa mo, little wife. Yung mga pagkain na ano. Nagda-diet ba siya? Hindi siya mapili sa pagkain? Hindi siya mapili? O ikaw ang namimili ng pagkain niya? Magkaiba kayo ng pagkain? Dalawa? Hello, God pray for us! Ayan na yun ang gugulo. Ayan na. Ayan, si JR Ardales Vlog. God pray for us. O yan, magkikita na kayo. Okay, darling. Mag-veggie na lang kayo, mag-vegetable na lang kayo kasi pero yung ano, yung mga pero hindi naman arthritis ano. I believe. Hello, good evening. Hello. Wala na akong kausap. Nag-iisa na lang. Sino kaya siya? Kaya lang hanggang mamaya, hanggang 1 o'clock. Kasi mamaya balik tayo sa trabaho. I believe that somewhere in the dark night, a candle grow. Binabasa ko po yung ni God Pray for Us. Isa nating kaibigan sa YT. Iniwanan ako kasi boring daw ako eh. Boring na kausap. O yan, sabi ni J Printing Update Vlog. Tapos na siya sa tayo. Joanne. Ayan, balikan mo na lang si J. Kasi sa'yo, balikan mo na lang. Palipasin muna ng konting minuto para hindi kayo magkasalubong. Para hindi matapon. After 5 minutes. Kasi baka masayang-sayang naman yung effort ng bawat isa. Ayan, sabi ni J Printing Update Vlog. Tapos na rin daw sa'yo, JL.
Ardalis Vlog, pakibalik na lang daw. Hello po. Ayan, kanina ka pa hinahanap ni Little White. God pray for us. Nag-live ka kanina, JL Ardalis Vlog. Ganun talaga, minsan walang viewer. Kaya tsaga-tsaga lang. Kaya No po, huwag kang walang- tumigil kahit walang viewer, kahit silent ano lang, LS, huwag kang pipigil. Mawasisa mo, meron na rin manonood sa'yo. Hindi pa kayo friend ni ni Little White, J Printing Update Vlog. O, itikitan mo na yan. Pwede Bakit? kang kumantat ng LS ni Little White. Ayan Pero na baka ngayon na nag-LS yan. Ay, ano mo Ngayon pa sa lang live? nag-start. Ngayon pa lang. Okay lang yun. Magtyaga lang. Kahit walang viewer. Yung iba nga, silent LS ang gawa eh. Okay lang. Ay, naka-live ka ba ngayon? JL Aldares Vlog? JL Aldares Vlog? Naka-live ka ngayon? Kasi bawal tayong manood ng live ng iba ng naka-live. Mababawasan tayo pareho. Lalo ako kasi, naka-live ako ngayon. Kung gusto mong mag-stay sa akin, tapos mo na yung live mo. Hello, good evening. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Hawakan mo ang aking kamay, muli mong hagkan bago ka lumisan. Ari bang sabihin muli na ako lang ang iyong mahal at wala nang ibang hahadlang? Ating pagmamahalan, maghihintay ako. Siya po yung kumakanta. Nandito lang ako, ano man ang mangyari.
Oh, wow, wow, wow. As I open my eyes, I thank you for this wonderful gift of life. Send, send forth your Holy Spirit to guide and direct us in the right path. I lift up to you all the leaders of this world. Work in their heart and mind to do things in accordance of your will. Not on the phone, I ask your divine intervention through Christ, the author and the perfecter of our faith. Amen. Malapit na ang alauna. Trabaho na naman tayo. Talagang ganyan ang buhay. Trabaho, trabaho, trabaho para sa ekonomiya ng pamilya. Huwag mawawala ng pag-asa. Dadami rin ang ating saging. Kanina 192, ngayon 189. What's happened to the three person? They are, baka napasama doon sa dinelete ko na video. Na-delete din. Nabawasan tayo doon sa mga sa 8 nating video na hindi na ni Lolo. Hindi ma-monetize dahil copyrights. Medyo marami siyang viewers. 8 video yun eh. Marami siyang views, marami siyang subscriber na dumaan doon sa mga videos na yon. Ay siguro kasama sa babawasin yon. Dinelete ko na lang kasi halos araw-araw nagbabawas ng WH eh. Sayang naman yung nababawas. Dapat medyo malaki-laki na rin yung WH natin. Dahil nga sa nangyayari, puro pababa. WT. Pababa po yung WT natin. Kaya ayan. Mas maganda pang tapyasin na lang muna yon. Sacrifice 8 video lang naman yun eh. Meron tayong halos sa 86 yata o 87 na videos. Tapos binawas natin yung mga copyrights. Siguro doon sa kanta yun ng mga radyo. Pero yung mga natitira, sana wala nang makopyrights pa riyan. Okay lang kasi parang kahit sa atin yan. Tawag dito. Parang challenge sa atin kung hanggang saan yung patient natin sa pagbablog. Pagsubok na siguro tayo din man ang gagawa ng tama. Mga pagsubok na yan kayang-kaya natin lampasan yan. Basta tiwala lang sa sarili. Yung iba kasi mga nagwa-YT parang laban bawi eh. Pag naisipan bawi, binabawi. Siguro disappointed naman yon. Pero choice nila yon eh. Pero ako hindi siguro ako babawi kung sakasakali man na makita ko yung
Yung tao na yun na bumawi sa akin, pabayaan ko na lang siya. Ay doon sila nag-i-enjoy. Meron kasi siguro mga naggaganyan, namiminwit tapos pagkatapos mahuli. Yan. Ang dami kong 105 yung tawag dito yung spam. From February 2 to February 9. 105. Sayang sana kung ginawa nila yung tamang procedure ng pag-subscribe. Ay sana nasa 300 na rin siguro tayo. Talagang ganyan. Meron ako nakausap kasi isa doon sa labas na gano'n daw ang ginagawa nila. Hindi na ako nakipagtalo kasi nangingisda tayo, hindi tayo nakikipagtalo. Sana doon sa mga makakapanood nitong video na to, itong live stream na to, yung mga kung kayo subscribe, paubayan nyo na. Pagkatapos yung pindutin, hayaan nyo na. At siguro naman may balik din naman, babalik din naman sa inyo yan. Isang subscribe lang naman yan. Hindi naman siguro lahat bumabawi. Mayroong naman ilan lang yan. Pero karamihan dyan sigurado ako hindi babawi. Tuloy-tuloy yan. Magsa-silent live streaming muna ako. Iwanan ko kayo dito. Tapos magtatrabaho tayo hanggang alas 2. Isang oras tayo magtatrabaho. Siguro mas maganda nito iwanan muna natin or kaya shutdown muna, end muna natin to, tapos mamaya na lang tayo babalik ulit mga alas 2. Doon medyo mababa, 2 to 4. Siguro maghahanap tayo ng isda. Mamiminwit tayo sa oras na yon. Kasi kailangan natin maminwit. Ang goal ko kasi bago mag-June, kailangan nakuha ko na yung mga banana. At medyo matagal-tagal pa yon. Siguro nasa ilang buwan pa. Nasa 4 na buwan pa yon. Kakayanin natin yan. Hindi tayo bibigay doon sa mga bumabawi. Hayaan natin sila. Pindutin kung hindi bumalik talagang ganyan. At least nakatulong tayo sa kanila. Sana yung hindi mo mabalik. Talagang ganun kung ano man ang iniisip nila boring. Magkikita-kita pa rin tayo pag bandang huli. Tayo pa rin magtutulungan Hindi naman pwedeng tumulong sa atin yung sa Facebook lang Siyempre dito sa YT tayo. Dito tayo magkikita-kita. Nakakaisang oras na tayo. 1 oras at 2 minuto. Siguro mga 5 to 10 minutes pa. Lalabas na muna tayo. Nagtatrabaho tayo. Kailangan para sa ekonomiya. Maraming salamat daw sa 3 thumbs up na bumisita. Yan po ang pasimula. Ngayon pa lang po ako nakahingi ng thumbs up Baka sunod, hingi ulit tayo. Kasi mga nakaraang 2 live stream natin hindi pa natin alam yan Alauna na kasi time na kaya medyo tumitingin-tingin tayo sa kaliwat kanan Baka tayo ma-bulljack Maraming salamat po mga pala doon sa mga nag-subscribe ngayon.
Yung iba po, andin dito po si Marisol Jean, Nika Ilagan, Big Easy Kitchen. Yung mga shoutout po sa inyo at maraming salamat sa tiwala niyo po sa akin. At nanatili kayo sa aking bahay. Itong Bynet TV, kahapon pa to eh. Saka si Sara Bel Suarez, kanina rin to umaga. Kabak Loggers. Sorsogon is love. Napakaganda pang world class talaga tayo. Siguro Bicolana rin to. Backhawk Channel. Siguro ito yung foreigner. Beautiful fish now. Beautiful fish. Ating Kim. Nakaka-relax na view. Ito yung mga binabasa ko po, yung mga nag-subscribe sa akin kanina, yung mga dumikit sa akin kanina at saka kagabi. Emer Calaw, good day, sama ako sa next LS nyo. Wala naman po siya eh. Baka may pasok. Canadian na hilaw. Kakaiba naman yung beats na yan, pink pero ganda. Oo, mayroon nga po kaming pinagmamalaki sa Sorsogon na pink na beach. Hindi ko alam, hindi pa rin ako nakakarating dyan kahit taga-road tayo. Sana sa Holy Week madalaw natin yan. Wow, I love the place. So amazing. Wish ko go there. Maria Rosa Rosal. English kaya po siya English, nasa ibang bansa siguro eh. Maria Altamia Rosenkrantz. Kagabi pa po ito, maganda at ang linaw ng tubig, hindi pa crowded. Kailan pa kaya ako makakarating dyan? Sa Bulusan po yung sinasabi niya. Sa Matnog, Sorsogon. Nakakalungkot ang nangyari kay Idol Kobe Bryant. Yung mga video pa kasing pinapanood nila yan bago nila pindutin yung pula. Dami talaga magagandang yaman, kaya dapat alagaan. Meet George Lover. Nag-iwan na ako ng yaman. Rachel Asilana Amerol. Ang ganda rin naman talaga ng nature, superb. United Pentecostal Church, Philippines. Iba lang talaga ang tanawin sa Pilipinas. Irene Kahukom. Ganda naman po dyan sa relaxation. Jingjing Vlogs. Pagkaganda naman dyan, Lodi. Sana makabisita ako dyan someday and bongga ng beach Kaloka. Si Jingjing Vlogs po yon. Tinimbog TV. Hello. Nice, ganda naman dyan. Nice view. Yan po yung mga nag-subscribe sa atin. Ito naman po si Jenny Navarro, kanina lang po tong maga. Ganda naman dyan, bagong kaibigan. Come and enjoy the view of Matnog and Pulan, Sorsogon. Pinay ako sa Japan. Napakaganda at salamat sa pag-share sa amin. Welcome po kayong lahat sa aming probinsya ng Sorsogon. Team Kartik. Nice picture. Completion po. Ang ganda ng view. Salamat po sa pag-share. You're welcome. Follower. Ganda, pwede pang painting ang pig. Rover Vlog. Nice view and place. Ganda ng white sand. Yes, Matnog po yun. Matnog, Sorsogon and Bulan, Sorsogon. Ito naman po si H1 TV. Grabe, sobrang ganda naman yung white beach na nauna. Sand part po yun at may sama sa bucket list ko po.
Yung mga views po yan, matatagpuan po yan sa Erosin Sorsogon, Matnog Sorsogon at sa Sabulan. Meron po din mga parts niyan sa Castilla Sorsogon. Come and enjoy the view of Matnog and Bulan Sorsogon. Mami Lee, wow, nice video sir, thank you. Thank you. J Moto, wow, ganda naman dyan. Batangas po yan sir. J Moto, Batangas po yun, pinanood nyo. Don Michael, hi po sir, si host Lanawan Alvarado po to. Nakita ko chat mo kaya sa video account na ito nag-anak ko click kita po at pandagdag dikit po. Padikitan na lang po siya, sir, para naman madagdagan din po siya. Kahapon po yun, sir, na LS may higit 24 hours na. Hindi ko nga po mapatay, patuloy pa. Don Michael, dikit na po, nakadikit na po ako kay Miss Banawan Alvarado family. Barna Jalam Mini Crops. Nice capture, dear friend. Sweet memories. Thank you po. Don Jose Negociante. Wow, nice view. Thank you. Prissy Vlog, babalik. Opo, naibalik na po kahapon pa. Check engine first before start our work. Wild lover, Mahu. I shall do it also before my break out all the time. Foreigner po siya. Ay, taga-Europe. Pasyal sa isang sikat na hotel. Yep. Sweet Tot TV. Sarap naman sir, enjoy your day. Healthwise Channel. Sana makapasyal din ako dyan. Ang ganda ng lugar mo, kabayan. Ingat lang sa pamamasyal. Salamat po. Welcome po kayo sa aming probinsya ng Sorsogon. Marami po kayong pwedeng puntahan. Mga beach sa tanawin. Magmula po ng Pilar Donsol, Castilla. Lahat po yan ang part ng Sorsogon. Marami kayong pwedeng puntahan na mga tourist spot sa mga tanawin. Welcome po kayo sa aming probinsya. Top Trending Movies TV. Nature is the best. Salamat. Balugang Momoy. Ito magaling to si Balugang Momoy. Marin Ramsin dito sa Macau. Yan, idol. Ingat po kayo dyan sa Macau. Balugang Momoy. Kasi yung ating kalaban na Incop, ingat po. Very nice place. Nice water and falls. Love to visit this place. Love being attached with nature. Thanks for sharing. Gramil, the optimism. Ayan po. 4 na minuto na lang po at simulan na tayo sa ating trabaho. Time is 1:14 ng hapon. Herschel Juice, ganda naman dyan sa Sorsogon. Yap, maganda talaga ang aming probinsya. Kulang nga lang siguro sa promotion internationally. Kaya makikita niyo na po dito sa aking Facebook o sa aking account na dito sa aking YT. May po-promote po natin. Makakatulong po tayo. May own TV channel. Ang galing nyo gumawa ng design sa screen. Sa akin wala man lang design. Hindi po ako nagagawa ng design. Natural po yan. Na video ko. Ang cut video po ito. Wala akong binabago sa video maliban doon sa kanta. Yung mga sounds po. Yun lang po. May own TV channel. Hindi po tayo nag-edit. Kasi may trabaho tayo. Medyo hindi pwede. GB channel. Tara nang bisitahon. Magandang lugar. Sorsogon. I love Bicol. Yep.
I love my hometown or my province, Bicol. Remark Vlogs. Ang ganda naman dyan. Pokbok na lang din sa akin. Salamat. You're welcome. Alice Ward. Wow, idol. Napagandang lugar naman dyan. Ang sarap pasyalan balang araw. Ngayon na po, pasyal na po kayo ng Sorsogon. Malapit na pong matapos yung International Airport sa Legazpi. Malapit na po yun na medyo mabilis na po kayo makakarating sa aming probinsya. Maraming salamat po sa mga nagtiyaga at medyo mahabang patient sa aking live. See you mamaya pong gabi. Salamat po.